Hello mga katrops, mag-walking tayo ngayon. Sobrang lamig kasi kaya eto, walk-walk muna. January na. So diet din pag may time. Ayan, alkod po ito, alkod. So sobrang tirik na ng init pero malamig pa rin yung simoy ng hangin mga katrops. Alkod o ma'am. Ito na, malapit na ako sa Carrefour ng alkod. Ay, ilang km na ba nalakad ko? 10 km. 1.6 km. Kilometer. Wow. So, arawin na natin to para pumayat. Carrefour. Ito yung Carrefour ng alkod, bagong gawa. Yan. Ayan. Try natin pumunta dyan kung anong meron.